O tayo mag-ikot-ikot dito. Dala kayo ng butso sa baso. Na ano din siya ato. Pwede kang kamong na dito siya Discord. Literal, I thought uko kang gamay. Gamay to akong Yan. iwan friend. Nadi dako sa... Ay, gamay to at first. Oh, gamay to akong yabog. Hindi ko ako nang tanong ko kong baso. Huwag yun si sound ba? Saya nga eh. Ang gani. Hindi na ito lang siya! Idab na lang, idab. Ayun na-kuhan pa, na-preserve pa yung pagkalalaki sa Pops. Ay, di na kakita ba? Ano, kita niya. Wala pa. O nga, ay, nanirado na ako pwede. Naku nakita na ako. Na. Naalagi. Kuha na rin sa kuya. Chunli, chunli. Pinalagting na nagtingin. Hindi. Kita na nun. Pwede man din ikuan si Papo. Kasi ganyan lang sa choir na kanang taas kay Tingog. Soprano. Soprano. Tenor.